na ako sa ospital. Gumagarahe ko. Bumaba na yung ano, yung sakay ko. Ayan mga kaparing Jason at ano, galing na tayo sa tulog. Lagi tayo nakatulog. Ay, sakit ng katawan ko. Ayan, may tumawag sa atin. Emergency. Time natin 12:44. Biyahe tayo. May dadalhin daw sa ospital. Dadrive ko yung kotse niya, no? Kapitana. Ano yung bag ko? Yan. Yan. Dito ako sa labas. Sa katawan ko. Baka naman natin didalhin yan. Emergency yan. Punta na ako dun sa garahe. Court. Daling araw. Ayan. At dito tayo sa sasakyan. Yung unang dadaling sa ospital, di na natuloy. Kasi medyo gumanda-ganda daw yung pakiramdam. Itong isa ngayon, may kumuha ulit sa akin. Emergency din. Ibang sasakyan na naman yung gamit natin. Alauna na yan. Ay, naku. Go. Dito na ako sa ospital. Gumagarahe ko. Bumaba na yung ano, yung sakay ko. Yan, dito sa ospital na. Lourdes Hospital. Yung pinuntan to namin ni kanina na mag-ano, pa-CT scan. Cellphone ko ay mag-hearing test pala. Oras na ba? 2:50. Madaling araw. Labas muna ako. Ayan ako. Kaya pala maaga akong natulog kanina kasi masakit yung katawan ko. Yun pala, may emergency tayo. Ayan, pauwi na ako. At hinintay ko muna bago hinintay ko muna na makonfine yung cellphone ko. Oras na, umaga na. $3:33. Puyat. Hindi na makatulog nito. Maaga pa kami gigising din eh. Hindi na makatulog. Dito na tayo. Bago pa itong sasakyan. Bagong bili.
Yan, dito na ako sa bahay. Time check natin na alas 4:15. Tulog yung dalawa. Kape muna. Yan, pag ganito maya ng mga emergency, lagi kong nakukuha. Pag nandito ko, noong hindi pa ako nagbablog, lagi yan. Pag may mga emergency. Minsan ginigising ko dito alas 2. Mga nagkape tayo sa amin, nagising. Kung noong unang gising nila sa akin, yung isang pasyente na dadalhin sa ospital, hindi natuloy. Yung sumasakit daw yung appendix. Tapos, nung nasa ano na ako, doon na ako sa baba. Kasi doon, yung bahay nun, doon sa ano, bababa pa sa school. Hirap pa naman maumikot doon kasi sarado yung school ng anak ko. Masikip yung daan. Doon pa ako nagpaikot. Tagal ko sa maghintay. Gamit ko yung kotse nila Kitty. Tapos, maya-maya, siguro mga 15 minutes ako naghintay. Nandiyan na yung magulang. Hindi na raw kasi medyo okay na. Tapos doon naman sa Canal Kitty, yung kapatid niya, nagpo-food trip. Nagluluto ng ano, pato siguro yun. Kasi dito kasi mahilig dito ng food trip. Kahit madaling araw na food trip yan. Nagtambay-tambay na ako kasi napabalik na yung, wala na yung antok ko. Mga bandang alas 2, mag alas 3, may pumunta naman na nakamotor. Yun na, natuloy tayo napunta ng ospital. So ibang kotse na, yung sariling sasakyan ng ano. Yung emergency na yun, ibang tao. Ibang tao naman, may emergency naman. Doon din, malapit sa... Katabing bahay lang. Ano naman yung puso. Natake sa puso. Pero okay na ngayon, nandun na. Yung mayari naman ng ano, sasakyan, marunong na siya, babae kasi. Tapos, hindi pa gaano marunong mag-drive. Sakto, nandun ako. Dapat kukunin na rin yung ano, yung bayaw ni Kitty. Kaso lasing. Dito raw naman, inaisip nila dito. Kasi baka raw din magising kasi kulog. Kapag sabi nila, hey Journey, lasing. Ano, sino magdadrive? Si Jason na lang. Tadi nakaupo kasi kung medyo yung naupuan ko din lang nakita. Nandito si Jason. Nag-ano na ako. Paluto na sana yung ano, hinintay ko. Sakto pag alas ko, iniikot ko yung kotse. Kumakain na sila. Sarap pa naman yung ano, pato. Kaso nagutom ako bigla kasi yung... May kanin pa? Meron. May ulam? Meron pa. Nagutom ako. Hindi ako hindi ako kumain kagabi. Gusto ko sanang naghanap ako ng lugaw doon sa sentro. Kasi wala pang mga bukas. Doon sa area, meron doon. Wala. Doon sa malapit simbahan. Wala pa. Naghanap pa. Gutom talaga ako eh. Kasi nabigla ako doon sa lamig. Dito, magkape muna. Baka din ako makatulog. 4:38. Ngayon, dito talaga. Simula noon pa, hindi pa ako nagbablog. Lagi ko dito na ano, kinukuha mag-drive. Di ba ma? Pero pag ganyan na ano, mga emergency, kahit gisingin nila ako ng, basta wala lang ako nararamdaman na sakit. Kahit anong oras nila akong gisingin. Awa ng Diyos, pag kinukuha ka talagang mag-emergency, ano, parati kang ayos yung pakaramdam mo. Kasi kanina nga, na naglakad kami, nag-inom na ako ng gamot. Medyo okay na siya. Pero masakit pa rin katawan ko. Si Ami nga natulog. Di na ng gabihan. Ako rin, yung kinanan yung mansanas. Ang lamig talaga. Ang sakit talaga. Kaya yun, pag mga ganyan emergency, kasi mga taga dito lang naman, magkakilala. Di ko kinukuha yung ano. Totoo yan. Di ko kinukuha yung bayad. Kasi emergency. Pandagdag na lang nila sa ano, mga pambili nila ng gamot.
Kasi mga taga dito lang naman. Mga araw-araw nagkakasalubungan. Ano? Nakatulog ako. Alas 10 ata yung nakatulog ako. 10, 11, 12, 2.5 yung tulog. Wala na. Ayan. Siyempre kanina, di ako nag-vlog na nandun sa loob yung pasyente. Siyempre. Ano din natin yung ano nila. Yung private yun eh. Kumbaga, update ko lang yung ginawa ko ngayon. At Ginagawa mo din yan ngayon lang na vlog. Sabi ko mag-vlog ako. Ilang beses na rin nangyari. Kailang beses na ako nagdala. Ako nga yung ano din, emergency na. Para ma-update ko rin yung ginagawa ko dito. Okay na yun. Ang importante nakatulong tayo. At nakailang beses na tayo nakatulong, nakasalba ng mga buhay ng tao, mga emergency. Yan. Hanggang dito na lang ang vlog na to. At i-edit ko to ngayon. Wala na rin yung antok ko eh. Yan. Bye-bye.